Yes guys, so kung first time ka sa aking channel, no, ako nga pala ang inyong lingkod, Polisya ko, isa po tayong criminologist. So now, so pag-uusapan natin ngayon, paano nga ba masisitil ang kaso kapag nakasampa na? Paano nga ba maka, paano nyo masisitil, paano natin masisitil ang kaso na free? without an attorney. So, na hindi ka nagpabayad ng attorney. Settlement with free fees from of attorneys. So, yung pag-uusapan natin ngayon. So, kasi maraming mga kababayan natin ang um, problematic kung saang kukuha ng pambayad ng attorney's fee. Actually, kapag may kaso ka lang, lalo na kapag mabigat, no? At sa tingin mo, guilty ka naman. Hindi mo na kailangan ng attorney. Walang magagawa ang attorneys doon kung talagang talo ka. Maniwala kayo sa akin. Ang trap ang mag ang magagawa siguro niyan eh magbayad lang kayo pero or madelay ng konte, or mamitigate na konti pero in the end eh ano talaga guilty ka pa rin so ngayon kung talagang example ang respondent ay kung talagang guilty uh, speaking lang tayo doon sa correctional penalty no wag na natin muna pag-usapan yung pinatawag na Uh, ma, ma, ma may bigat na penalty is considered na mabigat na penalty yung nagre-range na from 6 years one day pataas kasi hindi yung sakop ng uh, provision dito lang tayo sa sakop ng provision 6 uh, years below or kung mabigat at kung kaya ang habulin para pumasok sa provision So, yun, doon tayo nakapokus. Okay. Para mapadali tayo. Hindi masyado komplikado yung topic natin. So, without an attorney's fee. So, sa kaso talaga, kapag ikaw nagkaroon ng kaso, either defense ka man o complainant, So, hindi uusod yung kaso kung wala kang abogado iba ba na sa ano nga 'yan na sa Bill of Rights na kapag hindi mo kayang kumuha ng abogado, ang state or ang government ay ang magbibigay sa iyo ng abogado. Na 'yan tinatawag nila na Public Attorney's Office or PAW assistant which is na parang wala naman, 'di diba? Para kung tutuusin ay compliance lang. Well, pero libre. Ikaw ba naman ang libre? Yan, ano bang ba aasahan mo sa libre? Di ba? So, ngayon guys, kung sa palagay nyo, ang una-una mong gagawin ay kaalaman. Yung proseso kung paano tumatakbo ang kaso. Yung paikot-ikot para at least magkaroon ka ng idea kung ano ang mga pwede mong gawin pwede natin gawin kung gusto natin makatulong, kung gusto natin tulungan, gusto natin ilabas ang respondent soon as possible o sa mas madaling panahon na iwas abala, iwas uh, tinatawag na maging komplikado. Kasi, kasi, alam mo, sa totoo lang, kapag, ang purpose talaga ng kulungan, kapag nakulong yung isang tao ay koreksyon. Koreksyonal yan, kaya nga, Bureau of Correction yan eh. But, dito sa atin, kapag nakulong ka, ay sigurado ako hindi ka titino. Instead, nalalala ang tao. Kasi na, hindi naman sa ating kaalaman, no? nakikita nyo naman siguro yung sitwasyon sa loob. Na bukod sa super crowded, hindi masyado maganda ang mga serbisyo o gustuhin naman ng mga personnel dyan na pagandahin ang servisyo nila sa abot ng kanilang makakaya due to for cert maraming dahilan ay unang una dyan yung budget pangalawa ay ang personnel ay hindi nila magawa sa may mga ngilan-ilan -ilan na prison, may JNP na medyo impressive yung services, impressive yung facilities, pero the rest wala talaga. Kaya kung yung isang tao ay ikukulong, expected na lalong lalala kung ano man yung sakit niya. Yung sakit hindi sakit sa pisikal yung tinatawag na criminal mind, criminality na ganyan. Sa ganun. Okay? So ngayon, huwag na nating pahabain. Eh sana eh suportahan ang aking channel no kasi at magpatuloy ang ating serbisyo at maraming salamat sa inyong mga suporta at like at siyempre sa pag-subscribe niyo at i-check uh, i-click yung notification bell sa pagsi-manood niyo kayo kung ayaw niyo yung topic at least wag yung skip yung ads tapos 2 minutes malaking tulong na po yun sa akin bilang isang maliit na content creator or youtuber or blogger, so malaking tulong na po sa akin yan lalo lalo na pag nag-share kayo so malaki ang impact noon kay algorithm ni youtube yung po ang hinahabol namin as a content creator plus yung views nyo, yung panunood ng ads na hindi ini-escape so di ko mag-alam, 00000 tabos lang po yun, wala isang sintabos no kasi so, sa kadamihan pag naipon yan so ang sinasabi niyan ay yung 1000 views kakaroon ka ng more or less 1 dollars dito sa Pilipinas okay So, paano nga ba? Paano natin matutulungan yung mga kapwa natin or relatives natin o kaibigan sa mga ganitong sitwasyon? Nauna, syempre, mangalap tayo ng kaalaman kung ano ang kailangan natin tulad mo kung gusto mo ng kaso-kaso so dito ka sa ating channel yun lang so manood ka ng mga vlogs na informative hanapin mo yung mga ang dami na natin informative vlogs dyan kung ano ng level na ng kaso yung tao ang kailangan mo unang-una kaalaman para advice yun lang ka ng, isa lang advice tao, ng tao, ng taong yun So, from time to time, as support mo yung channel para naman mag-exist, hindi mawala. Kasi kung hindi mo yan susuportahan, ay maaaring tama rin yan. Tulad ko, pag walang nasusuporta, walang hugot, so maaaring tama rin ka. So, subukan yung tumawag sa mga attorney kung sasagutin kayo. Maraming vlogger dyan na attorney, pero madalang yung sasagot sa inyo kung mag-text kayo o tumawag o mag-video call. Kasi ang attorney, eh, eh siguro nasa content creator na sila ngayon sa YouTube, eh gutom na rin. So pinapasos nila ng YouTube, pero sideline lang talaga nila yan. Hindi sila full. At uh, kung may sasagot man yan, hindi sila yon Maaari. Mga, mga secretary nila o mga tauhan nila. Pero dito personal, at criminologist, practitioner, so ako talaga ang sasagot niya. Kaya, welcome kayo sa ating messenger, polisya ko. Po. Kung meron kayong urgent na kailangan, pagpo po kayong mahiyang mag-PM. So, pag may, from time to time, eh, tatawagan ko kayo. So, libre po yon. So, bahala na kayo kung anong gusto nyong ibalik sa akin. Siguro yung panonood ng ads at support sa channel, mag-share, uh, okay na yon. So, maraming salamat po. Ha? Hanggang sa muli. Ito nga pala ang lingkod, polisya po. At muling nagsasabi, hindi po lahat ng criminologists ay nasa presinto at nagpupulis. Yung isa ay andito sa YouTube. Thank you for watching. See you again in my next video.